guys! And welcome back to my channel. And for today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng isang item na in-order ko sa Lazada, which is yung Ors by USB Digital Handheld Microscope. Ors by USB Digital Handheld Microscope 42 1000 times wireless magnification endoscope LED mini camera with phone suction. Wala na, naputol na siya doon. Naputol na siya sa saksyo. Sa Lazada ko binili. Nilagay ko na lang dito kung saan ko siya binili. Sa kung kaninong seller, kung anong price, nandyan. Tignan nyo na lang dito sa part na to. Okay? So, ito yung bakit wala kang bubble wrap. Galing pa naman to sa ibang bansa. Ayun no. Galing sa China. Made in China. Titignan natin kung maganda ba. Gumamit ka na ng gunting, huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. So, yung box, ito yung tsura. Ito yung likod. Yung gilid. Yung kabilang gilid. Ang tawag pala talaga sa kanya is digital microscope. Bakit ba ang dami-dami yung nilalagay sa title? Ang nakalagay sa box, pwede itong Type-C, USB, Micro USB. Ang galing ng Micro USB, oh. Ngayon lang nakakita ng ganyan. So, nakalagay ito HD color, CMOS sensor, high-speed DSP, driver-free available, 24-bit DSP. Hindi ko alam kung ano yung DSP tsaka CMOS. Provide perfect image to see every details clearly. You can adjust the focus while to get English. You can adjust the focus while to get 1000 times magnification ratio. O, pwede pala siya i-connect pa sa rekta na. Sa phone. Yeah. Kaso hindi ko matetest kasi phone na yung gamit ko. Ay, hindi nakalagay pa sa likod. Wow! 1920 by 1080p yung resolution. Ang kinuha kong color is yung black. Kayo muna. Ayan na siya. Joke, nandun siya sa loob. Oh, shala, may stand. Dig. Dito muna to. Ito, may stand siya. Velvet yung ilalim. And, meron tayong, yan na, ito na siya. At least ito, naka-bubble wrap. And, meron tayong instructions. Tanggalin natin to. Ito yung tsura niya. Idol ko kasi si Tina Yang. So, napabili ako. At mura lang kasi. Alam ko 1,000 plus lang to. Meron na siyang multiple na something. Ayan, galing! Pag binuksan mo, pak! O, diba? Micro na siya. At ito yung Type-C. Haba, buti na lang, mahaba ang cord. Parang height ko. Diba yung pagka nag-stretch ka ng kamay, ito yung height mo. So, pag tinanggal mo pala to, papasok mo dito ngayon. Kung gusto mong erekta na sa phone mo. Pak! O, diba? May sound effects pa. Ano ba to? So, basahin ko muna yung instruction. Okay, important note. When using it, please note the following points. Please open the dust cover before use. Please close the dust cover after use. Dust cover to. May takip kasi dito. O nga pala, hindi ko pa napapakita sa inyo. Ito yung pinaka-device. So, meron dito siyang pang-snap. Siguro, I'm thinking ito yung pag kinlik mo, magpipicture siya. And ito yung zooming. Zoom, naro-roll yan. Ang dust cap is ito. Yan. Ito yung dust cap. Napakadumi ng Pilipinas. Baka pumasok lahat yan. Click on the device and select the camera. Click on the setting icon on the main interface of the device. Sasaksak ko sa laptop ko. Ay, umilaw. Pagkasaksak nyo, plug and play, nag-install na siya automatically. And nagbukas na siya automatically. Okay guys, i-insert ko dito yung Ito, kanina, ito yung sa mole ko. Saan na yun? Mole.
Ayan, may buhok pala doon. Kaso pag dito madilim mo, pero pag sa mukha, ayan na. Ayan na, nakita niyo yun? Hindi pa ako naguhugas ng mukha. Dito. Ano ko kaya i-zoom? Ang mantika, oh. Dito ako nakatingin kasi nandito yung laptop ko. Wait lang. Wala pang... Ayan, ang dami ko talaga facial hair. Ano yung tsura ng talukap ko? Ay, ito. Marami kasi ako ditong whiteheads. Ang oily nandito, wait lang. Ano yun? Yung ano. Hala, oh. Nasaan na? Nalito na ako. Nasaan na? Gusto ko yung gitna yan. Ayan o. Isa sa mga impurities ko. Pero, pag tinignan mo dito, parang wala. Yun na ako. Ayun na. Basta pag shiny, may oil. The eyebrows. Ba't ang itim? Alam niyo ba, nagpa-eyebrow tattoo na ako. Ay, yung ano ko. Yung nanal ko dito. Sabi sa inyo, oily ako eh. Ilong. Yun, nandito tayo magkakaalaman. So, yung pala itsura ng whiteheads. Ayun o. So, balik tayo. Yung ilong ko, last na itong ipapakita ko. Parang may bukol-bukol ano. Ano yun? I think yun yung words ko. Yung mga flat words. Baba. Oily din. Ano yun? Meron akong something dito. Ngayon ko lang nalaman. Thank you, Michael. You know? So, nag-work siya. Medyo, hindi naman siya ganong uminit. Pero may konting, mga 1% lang yung init.
And makikita nyo dito, may ilaw talaga siya. And 8 yan. So, linisin ko lang ibabaw. And, takpan na natin. Ay, wait lang. Try natin mag-screen yung snap. Pinutin natin to. Ba't ganun? Hindi ata nag-work yung snap dito. Pero pag dito, doon sa monitor, ayun, nag-take naman siya. So, lang, patayin ko na. Saan kaya ito nakalagay? Desktop camera photos. So, nasa desktop daw, camera photos. So, yan. Nandun lang. Kusan nyo siya. Doon yung, ganun, paano gagamitin to. So, at least working siya and maganda yung walang defect. So, yun lang guys. Ayun, alam na natin na gumagana siya at nag-iingay na sila sa labas. Kakainis. So, yun lang. Try nyo rin to. Hindi pa kayo agad-agad makakita ng videos na gagamitin ko to. Dahil doon ko muna sa friend ko hati kami dito. 50-50 yung bayad namin. So, biglang umulan. Pero nakalimutan kong tignan kung para saan ba to. Meron kasi dito wait lang. Para saan kaya to? Nataka ko. Yung lakas ng ilaw. Tingnan nyo. Oh, di ba lumakas? Kaso pag masyadong malakas, wala na nakikita sa camera. Hindi ko na na-videohan. Galing! Ayun lang. If ever may gusto kayong product na pa-review, please comment down below. And please do check my social media accounts na nandun sa description box. Also, if you like this video, please hit the like button below and please do subscribe to my channel. So, see you in my next video! Lovely.